Apo, kanya ba yung nagundong pa yun? Saan? Sinsindak lang ang tinong. Laban ang siya. Saan? Abag na susunod. Hi guys, so ginising lang natin, no? Kita niyo may nagalas pa lang tao. Ni Kian. Si Kian, wala siya dito. So nasa banyo siya. Ang gagawin nating video ngayon is magre-revenge prank tayo. Which is nandito yung Yossi. At dito ako magtatago sa kwarto. Masakit kasi yung tiyan niya. So let's do this. Takbo mo ha. Oh, ayun na i-set up na lahat ng camera. Lahat, dalawa lang pa. 2 or more kasama. Wait, so ito na. And, happy 3K pala. 3K subscribers. So, wala pa siya guys. Tain-tain na talaga siya. A good one, guys. Ano ko am? Awan. Ha? Awan! Nara. Nara. Apo, kanya ba yung nagundong pa yun? Saan? Sinsindak lang ang tinong. Laban ang siya. Abag na susunod. Kaya naman, pagsagal na. Sinsindak lang talaga. Ano pagsasagal na? Sinsindak lang. Experiment lang. Pagsagal na kawin! Pagsagal na kawin! Dambal ba? Nagdagyan. Pagsagal na! Yeah! Laglag si mahal na yan. Yeah! Nagdagyan. Taprank ka ya. Taprank ka ya. Nihog. Aray. Pagsagal na. Nagdagyot! Yeah! Guys, nagdagyot! Ew! Gungga. Kulit! Umum niya! Nakita mo niya! Dambal ka trunk. Nakadamdambal. Nagtamo ka din ang mga buwan nga na lang. Nganan mo. Kalkalpas ko na pantumak eh. Nya, agprank la. Magpa-prank ka na nga. Bobo ka pa mag-set up. Tingnan nyo nga yung itsura niya ngayon. Yung itsura niya, napala mo sa aging pa. Yeah! Nagsakit siyang ko tapos. Ew! Tambal. Nyata, set up ka camera, nagtambal ka. Yeah! Sama niya! Nyata na eh. Ibulong. Nakatambal, nag-set up ano. Yeah! Naman na eh. Papanam. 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 Nagbastos! Papanam. Nakadamdambol kag set up. Papanam ta. Yeah, sabi mo! Tambal.
Oh, pamanam. Ay, bugaw. Pamanam. Nga, agbalas kay prank nga, nagisip mo. Apa ya, amok mo, di sigarilyo. Ano? Yes, ang bugyot-bugyot niya. Ay, naku. Magpra-prank na nga, bobo mag-set up, no? So, ano pinagsiset up niya? Kitang-kita mismo yung camera doon. Tinakpan lang ng isang damit. Kitang-kita naman. Yung lens lang ng camera yung tinakpan. Eh, kita-kita yung buong katawan ng buong katawan ng camera, ay ng phone niya. So, imbes na ako yung magalit, siya yung nagalit sa akin, siya yung napikon. So, mas lalo pa nating bad tripin, no? Mas lalo pa nating bad tripin. So, naliligo siya, no? Naliligo siya! So, tara, bad tripin mo natin. 2,000 years later. Bel, Pascal? Look, come on. Bebe. Nya ako. Ikaw ba? Nabrang toy. Nya, maya mula? Malam. Nakadamdambol ang video. Pau. Nakadigo sa lapaw. Isa yan. Nakadigo sa inyo. Nakadigo sa inyo. Sinagaw ko. Nyata, pabasa na. Kita ko yung magkaman ko lang. Bibisit ka malay. Nakadamdambol lagi pag kami. Ito yung prank ko. Sinapikon. Timan. Kaya dito yung fine lang. Fine. Oh. Ganyan. Timan. Ulong mo kay mama. Timan. Sangitun. Pinakaman niya. Abay. Ano ka yun? Ganyan lang natin, B. Ma. No. Aba. Sakitan. Asin. Ow! Be. Kanya. Tay ka pa lang ah. Dambul ka pala. Tay ka pa lang eh. Dambul ka? Masa? Nakadambul ka namin? Nagawawid ka. Apa? Ikaw. Masa? Nakadambul ka namin. Nakadambul ka na tao. Be. Tay ka pa lang. Nakadambul ka namin. Baby. Bebe, sakit na. Sakit na. Bye-bye. Bye-bye. Apa dambul ka? Apa dambul ka? Sikat ka.